at pagkamatanaw, at pagkamatanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Ganito kasi yan tao mo, nandyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran, mataas na pader, pinabaligiran at nakapilang mga mamahaling sasakyan, mga bantay na laging bulong ng bulong, wala namang kasal pero marami ang nakabarong, lumakas man ang ulan ay walang butas sa sampu, mga kutsara na hindi kilala ang totoong at pakaninisi, puti ng gatas na nasa kahon at kahit na hindi pasto sa lamesa ay may hamon. Ang sarap siguro manirahan sa bahay na ganyan, sabi pa nila hindi tumurin matatagpuan ang tao na nagmamay-ari ng isang upuan na pag may pagkakatao'y pinag-aagawan, ay ano man hindi na pinakakawalan, kung makikita ko lang ang sayain sisigawan. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo at pagkamatanaw, at pagkamatanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Mawalang galang na po sa taong nakaupo. Alam niyo pa matagal ng bigas namin ay di puno, ang dingding ng bahay namin ay pinagtapit at biyero. Sa gabi ay sobrang init na tumutunaw ng yelo na di kayang bilhin upang ilagay sa inumin. Pinatulong tubig sa lumang takurin uli-uli, gamit lang pang gatong na inanag